Mas mahaba at tuloy-tuloy na learning periods, mas maayos na pacing ng mga aralin. Yan ang trimester system na pinag-aaralan ngayong ipatupad ng Department of Education o DepEd. Target ng ahensya ng ngayong school year 2026 to 2027, simulan ang pagpapatupad ng trimester system mula kindergarten hanggang grade 12. Pero hindi pa man ganap na pinapatupad, tumaas na ang kilay dyan ng ilang mga magulang. Mas mahirapan umano mag-adjust ang isang estudyante lalo tuloy-tuloy ang pagtuturo at pagtatalakay ng lesson. Tulad na lamang ni Crisel na may isang anak sa elementarya. Para sa kanya, mas mahirapan daw ang kanyang anak na mag-gather at maalala lahat ng mga lesson kung matagal at umaabot ng 3 buwan kada trimester. Parang disagree ma'am kasi sa bata ngayon parang mahirap lalo na nasa elementary pa lang sila ganun. Parang mas parang mas mabigat para sa kanila na mas mapapahaba yung parang 3.5 months yung pag-aaral nila sa isang grading period. Tapos pagdating ng exam, parang ang haba ma'am ng hindi kaya mahirap na i-memorize, balikan yung mga lessons. Masusure ba natin kung kaya pa bang i-covered kang utak ng bata yung pinag-aralan na lesson? Ayon kay Principal Sulpicio Alferez III, hindi naman daw babaguhin ang curriculum at competency ng lesson. Magkakaroon lang umano ng mas mahabang bilang sa school days para sa mga bata. Medyo hahaba yung number of sessions sa mga bata. Bakit? Take note na ang 2 months baga ay bakasyon. So, pag tiningnan mo, 10 months lang talaga ang pagklase. From June to March, more or less 10 months because April and May, bakasyon siya. Tapos, 4 quarters yun. So, may ibig sabihin, yung 10 months mo ay pinag-divide mo ng 4 na bahagi. So, more or less, ang 1 quarter mo ay, sabihin natin baka 2 months. 2 months or more than 2 months. Pag pinag-trisem mo, ibig sabihin, hindi na 4, kundi 3 lang. So, yung contact period or contact time with students, medyo lalaki yon. Samantala ayon sa DepEd Bicol, wala pa silang natatanggap na guidelines ukol sa plano ng ahensya na pagpapatupad ng trimester system. Chris Novello, CSN.